Alright, mga ka-aksyon, alas 7:56. Magandang umaga, Pilipinas. Mga aksyong morning muli sa ating mga ka-aksyon. Itong cellphone na to, munti kang mahulog. Oo, nako. Bumirang kasi ng bumirang. Yan. Okay, nako, isang ma-action morning, mga ka-aksyon. At inyo pa rin pong kasama sa inyong technical side si Action Conrad Alvarez. Kami At naman. syempre mga ka-aksyon, kasama nyo rin po kami. Action Claire de Guzman. Ako naman po si Action Alex Navarro. Alright, mga ka-aksyon. At ano yan? Ayan, makakasama nyo po kami hanggang alas 8, hindi alas 9, mga Alas ka-aksyon. 9, Dito sa programang Barangay Patrol. Pwede rin hanggang alas 8. Ilang minuto na lang, ano? Ilang minutos na lang. Pero ayan, at nako mga ka-action, ano, bago ho tayo magsimula, ayan, syempre pag-uusapan pa rin ho natin dito sa programang ito ang mga usapin natin sa Barangay, mga ka-action, tungkol kila Marites, Marieta, Marisa, Marisol. si Marisol. Alam mo ba kung anong meaning ng mga yon? Hindi, ayoko nang pag-usapan. Si Marites, Anong latest? Mare, ito ang latest. Si Marieta, Mare, ito pa. Ay, alam na alam. Si Marisa, Mare, si Marisa ulit? Hindi ko alam din. Mare, isa pa. Ay, Mare may isa pa. Oo. Kaya Marisa. Ang galing. Yung Mariet, ano sabi mo kanina? Marisol. Ano yung Marisol? Hindi ko rin alam. Hindi mo alam. Mare. Huwag man. Mare, sulit yung pagkain sa kabila. Gano'n. Gano'n. Mare, basta yun. Napanood ko lang yung kay Heart Evangelista. Kung kilala mo yun. Yan, nalaman ko. Hindi ko din alam, may mga meaning pala yun. Kaya nga tanong ako ng tanong kung sino ba yung Marites, Marisa, Marieta, mga ganyan. At mga ka-aksyon, yan po ay sikat sa mga barangay. Totoo yan. Sa barangay nyo ba meron? Ano nga ba? Dadating ka pa lang, dyan na sila sa mga kalsada, nagkukumpulan, nandiyan na sila. Almusal nila, no? Kwento, ganyan. Kape at saka chika. Yan yung mga Action Claire, yung tipong dinala mo yung jowa mo, tas sila. Or kahit hindi mo nga jowa, sasabihin jowa mo. Tapos biglang dyan natulog, buntis na yan bukas. Marisa, Marites. Ayan, nako. Kamusta ho kayo? Ayan. Kung may fourth state, baka hindi malabong magkaroon ng fifth state. Totoo yan, mga ka-action. At yan ang ilan sa mga problema ng atin hong mga barangay, dahil dyan sa pagpapakalat ng mga peking balita. Ilan sa mga fake news na kumalat, itong magiging zombie. Ayan. At ilan yun sa mga naging dahilan. Kaya medyo marami pa rin ang mga ka-action natin ang halos ayaw, mga ka-action. Iba-iba kasi yung pinaparating natin, mga ka-action, Totoo po yan. So, ayun, mga ka-action, dapat talaga, nasa level 3 ho tayo ngayon, mga ka-action. So, dapat stay at home muna tayo, pansamantala. Pero ito, basahin ko lang, speaking of doon sa Marites, kasi nung kahapon ito pinost, mga ka-action, post ito ng isang healthcare worker sa isang bayan po dito sa Pangasinan. Siguro nanggigil siguro si Madam kasi nga maraming Marites, lalo na yung mga Marites na gusto kapag ka may COVID patient, alam na kung sino, saan, kailan, paano nahawa, ganito. Muna. Pero ito, nalinawan din ako kahapon, mga ka-action, sabi dito, pero ito kung mga ka-action, nagtatrabaho ito sa RHU. Sabi niya, according to the memorandum, only concerned healthcare providers, public health authorities, and DOH partner agencies and their authorized personnel shall be allowed to access the personal health information of the COVID-19 cases. Ay, nako. And or identified close contacts pursuant to the guidelines set forth under DOH AO 2020-0013 and DOH DM 2020-0189. Matarusan yung kumadayta, confidential. Confidential, mga ka-aksyon. At natatanging yung mga healthcare providers, public health authorities, DOH partner agencies, at saka yung authorized lang din ng mga personnel na under pa rin ng personal ng
healthcare, ang pwede lang maka-access ng mga aktibong kaso, kung sino yung na-infect this day, kung sino yung mga close contacts nila. Kasi 'di ba, pero naiintindihan din natin yung mga ka-action natin na gustong malaman kung sino, kung saan, kung kailan. Siguro dahil na din sa panic nila 'yon. Oo, pero yung sobra-sobra mo na kasing inaalam, gano'n. Ano na yun? At saka confidential din talaga yon. Lalo na ngayon, may judgment kapag inubo ka lang, meron ka ng idodiagnose ka na ng mga marites na may COVID ka daw. Yes. Mas magaling na sa doktor. Minsan nga, sabi sa'yo, pagka inubo ka lang doon sa bahay nyo, ganyan, biglang, nako, biglang, parang, lalayuan ka na. Tapos nakatingin na sa'yo lahat ng tao. Pero kahit man ganun mga ka-action, ito ay sana irespeto din natin yung confidentiality mga ka-action ng mga information ng mga nagkakaroon ng COVID-19. Nandun na tayo na gusto nating layuan, gusto nating hindi mahawa, pero pwede naman nating layuan yun mga ka-action. Pwede naman nating iwasan yun na hindi mahawa sa pamamagitan ng pagsunod sa mga minimum health protocols. Kasi gusto kasi natin, lagi tayong updated kung sino na yung may COVID-19 sa barangay natin eh. Diba? Lalo, for example, diba, dito ginagawa natin yan, Action Clear, nag-update tayo per barangay, diba? Maya't maya, baka itong mga ka-action natin nakikinig kunwari sa ganitong barangay. Hala, sino na yung nandito? Sino kaya yun? Naku. Oo. Maging-chismis ka nga doon, anak. Mga ganyan, diba? Baka sakali. Yung mga ganyan, diba? Darating at darating, ay, nako, mga ka-action, ano? Minsan talaga, tsaka bilang pa na din, protection na din doon sa family nung pasyente. alam mo, minsan may tumawag nga dito sa Barangay Patrol, Action Clear, no? At yun yung isa sa mga nirereklamo Concern niya, nila. oo. Hindi naman daw nag-positive yung kamag-anak nilang namatay. Pero, agad na kumalat sa barangay na parang diba? positive. At yun, nilalayuan sila ng tao, pinagchichismisan Isa sila. din yun sa dahilan mga ka-action. Lalong-lalo na nga ngayon, uso ang marites. Ayan. So, ayun mga ka-action, ano, kinakailangan na, alam nyo na, Respeto. sa mga marites, Marisa, Marieta, ganyan. Dahan-dahan lang mga ka-action, ano. Kung hindi na natin saklaw, sabi nga mind your own business. As long as hindi naman infected yung family nyo, tahimik na lang. Sabi nga dito, not all information must be known by the public, especially pag nagmamarites ka lang. Yes! Totoo yan, mga ka-action. Kung nagmamarites ka lang, nako, dapat... Para may spread ka lang din, no? Para bida-bida ka sa mga kaibigan mong marites. Totoo yan, Action Clear, no? Para lang meron... Wala lang. Para meron ka lang, ano, yung pagdating mo, nako, bida ako ngayon. Oo, may masasabi ako. Ganyan. Sabi nga ni Selena Gomez. Oo. Kung kilala mo yun. Oo, kaibigan ko yun. Totoo. Actually, kabatch ko yun. Ano ba yan, sis? Parehas kami ng school. Oo. Magkaibigan. Sige, i-chat ko siya minsan. Ano ba yan? Ano ba sabi ni Selena? Sabi ni Selena kasi sa akin, nung tinanong ko siya, paano kapag nasa isang room ka, tas ikaw yung pinakamagaling? Sabi ko, anong advice na may tuturo mo sa akin? Sabi ko sa kanya. Tapos sabi niya sa akin, if you think you are the greatest in the room, sabi niya, you're in the wrong room. Gets mo? Kapag sa tingin mo daw, ikaw yung pinakamagaling sa isang kwarto, nasa maling kwarto ka. Kasi hindi lahat. Ay, wag mong, parang, kinuwento niya kasi Hindi sa lahat akin, alam parang, mo. hindi lahat alam mo. Tapos sabi niya sa akin, huwag kang magmagaling. Sabi. So, Parang totoo namang nag-usap sila nito. Pero totoo yun mga kami. ka-action, ano. Oo. Sa isang barangay, hindi ikaw yung pinakamagaling na magmarites. Yes, mga ka-action, ano. Okay, speaking of marites, mga ka-action. Invite ko nga dito si Selena. Pero para po makasama sa aming pag-uusapan ngayon dito sa Barangay yun. Patrol, mga ka-action, para po mag-send kayo ng inyong opinion, kuro-kuro, Yes. mga issue, mga ka-action, mga pabati, ay isend nyo lamang po yan sa ating text line na 0922-852-1161. O di kaya naman po ay bumisita kayo sa amin pong Facebook page. Sa DWCM Action Radio Pangasinan. O di kaya magtungo rin ho sa aming YouTube channel. Yeah. Live na live pa rin po napapanood ang amin pong mga pinag-uusapan at pinagkukwentuhan, especially about Marisa, Marites, at Marieta, mga ka-action. Pero totoo ho yun, mga ka-action, ano? At
mahirap yung magpakalat minsan Mm-mm. ng mga Hindi naman totoo, hindi naman verified mga ka-action. Kaya sa mga nakakarinig ng mga balita na hindi tayo sure, mainam mga ka-action na sumangguni tayo sa mga credible sources mga ka-action. Ano po? Pero yan, good morning po muna kay Engineer Rose Montemayor Passion. Hello po ma'am, good morning po. Naimbag nga bigat kanyayo dita ma'am. Ayun mga ka-action, ano? At napaka-importante rin, mga ka-action, na kapag tayo man ay magpapakalat ng maling chismis, maling balita, maling kung ano-ano, dapat meron ho tayong gagalingan na legit source, mga ka-action. Yes. Hindi yung narinig mo lang dun sa kabilang kanto, bigla mong Oo, dadalhin bigla dito sa kantong to, mga ka-action. Nako, napakamaliho ng ganoon, mga ka-action, ha? Ayun, so, alam nyo mga ka-action, ano, bukod pa sa mga Marisa, ganyan, ano, pinag-usapan din namin Action Claire kanina na mainam na pag-usapan natin dito sa Barangay Patrol, yung pong about sa negosyo ulit, mga ka-action. Ano nga ba yung mga yan? Pero bago yun mga ka-action, okay, go. Sige. ito ay nabalita naman na nung kahapon mga ka-action. Pero di ba nabanggit natin kanina sa Balitang Bayan na sa NCR ay magpapatupad na sila ng no vaccination, no ride. Pero dito rin sa Pangasinan mga ka-action, starting January 17 ay ipapatupad na rin ito. Ayon yan sa Autopro mga ka-action. Susunod daw ang mga operator at mga driver ng transport group na miyembro ng Alliance of United Transport Organization province-wide o Autopro sa kautusan ng Department of Transport na no vaccination, no ride policy na ipapatupad raw sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 systems dito sa bansa umpisa nitong araw ng Lunes, January 17. Ayon kay Autopro President Bernard Turliao, wala naman daw silang magagawa sa kautusan na ito ng DOTR dahil sila rin ang mananagot sa huli maski sabihin na labag ito sa karapatang pantao. Maganda naman ani ang layunin ng programang ito pero ang nakikita nilang problema, ito nga kanina yung sinasabi natin, ay kung mamomonitor or kung paano imomonitor ng mga pasahero ang mga pasahero mga ka-aksyon. Magagawa lamang daw kasing i-check ang kanilang vaccination card kung may terminal facility ang isang PUV. Maaari naman daw isuot na lamang ng mga pasahero ang kanilang vaccination ID. Yan yung sinasabi natin kanina na dapat nga talaga may ID lace para makita agad ng chopper. Ayon din kay Tulyao, maaaring magdulot ng matinding trapiko sa mga choke points kung isa-isa nga paparahin ng mga pulis ang mga POV upang tingnan ang mga kung may vaccination card ang mga pasahero. Aminado naman ang Autopro na hanggang ngayon hindi pa nila alam kung magkano ang multa sakaling may operator or driver na lumabag sa kautosang ito. Magugunita nga ipinag-utos ni DOTR Secretary Art Tugade noong January 11 mga kaksyon ang pagpapatupad ng no vaccination, no ride, no entry policy initially sa National Capital Region mga ka-action. Pero eto naman sa ibinabang direktiba ng DOTR mga ka-action, meron naman yung mga exemptions ng no vaccination, no ride policy. Kabilang nga dito yung may mga medical conditions na hindi mabakunahan. Patunay ang duly signed medical certificate o medical certificate mga ka-action kasama ang name at contact number ng kanilang doktor. Ayan mga ka-action, hindi naman lahat yon. Pero kapag yung mga tao, yung mga residente na hindi pwedeng bakunahan, exempted naman sila doon. Ano yan? Yun yung mga papasok dito, no, Action Claire? Hindi, kahit na yung babiyahe, yung kahit na yung ano mismo. Okay, yung gets. babiyahe lang din. Okay, so totoo, wala lang. Kasi kanina napag-usapan namin na Action Claire yung tungkol dito sa magiging yung parang yun yung no ride. Oo, no vaccination, no ride. No ride, mga ganyan, mga ka-action. At kanina nga, yun, natanong ko sa Action Claire yung about dun sa tingin nyo ho ba, mandatory na itong nagiging vaccination. At hindi pa. Kasi wala nakalagay na you are mandated. Oo, wala pa rin naman yung paper na signed talaga siya ng authorities. Pero makikita natin mga ka-action na unti-unti. So, kapag nakakita kayo ng ganon, kunwari sa isang kainan, parang yan, yung mga bubuyog na kainan, no vaccination card, valid ID, no entry, mga ka-action. So,
sa tingin mo mga ka-action, I mean, gagayahin yan ng mga ilan. Mm-mm. 'Di ba? At pagka nagaya yan, mga ka-action, Magiging sino tanggap na lang din. 'di ba? Sino na lang yung makakakain sa ganon? Sino na lang yung makakapasok sa ganito? Mauobliga din tayo. Magiging Pero sa tingin nyo po ba mga ka-action, how about yung side nyo din po? Mm-mm. Payag po ba kayo dito sa no vaccination, no ride, no vaccination card, no entry? Mm-mm. No vaccination, no eat mo. Oo, isend nyo po yan sa ating text line para naman malaman din namin yung kuro-kuro po ninyo tinggil dito sa pinag-uusapan na po namin. Isend po ninyo yan sa 0922-852-1161. O di kaya naman po ay bumisita sa aming Facebook page sa DWCM Action Radio Pangasinan. Kasama niyo pa rin po pala kami mga ka-action ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At ako naman po si Action Claire de Guzman. At speaking din Action Claire, no, dahil napunta tayo sa ganito. So ang isisingit ng mga ka-action natin or ng mga may power, may mga delivery grab, may mga grab naman tayo, delivery Oo, na rider. riders ganyan. May mga ano na naman ngayon, may mga kumakalat. Parang ito, Grab isang delivery boy dito sa Pilipinas has stated that it is conducting an investigation into a video of a customer who got into an altercation with a food delivery rider for having no spare change with him. Parang kung napanood mo na yung video na to, hinamon at sinuntok nitong pinag-deliveran ng delivery boy, sinuntok siya sa mukha nung pinag-deliveran niya. Bakit? Dahil parang wala siyang panukli. Ganon. Ay, ganun. Oo, so parang ang mangyayari dito, mga ka-action, hindi na naman na maglalayo, babalik na naman ho tayo sa sitwasyon na ganito. Matatandaan natin dati, ang daming naloko ng Grab. ng mga kainan na ganyan. I mean ng mga yung mga fake booking. Fake bookings ng mga delivery boys, mga Oo ka-action. nga kasi 'di ba pwede nga ang yung mga kainan na yan, yung mga fast food chain ay mag-impose din nung gano'n na no vaccination. Oo, di ba? Oo, talaga. Oo, totoo yan. Baka Oo, mangyari no din vaccination, no entry, hindi ka makakapasok. Diba? Eh di, ang choice naman ng mga kababayan natin, mga ka-action, magpapadeliver na lang. Totoo yan. So, paano mga ka-action? Baka mamaya, bumalik na naman doon sa sitwasyon. Ang daming naloko mga ka-action. Ang Kawawa daming... Kawawa diba? din yung mga Kawawa din riders. yung mga Alam nyo ba na natin. nakikipag at risk talaga yung trabaho nila. Yes Kasi po. syempre, para lang mabilihan kayo ng pagkain ninyo, pupunta sila sa mga ganito. Alam naman natin na yung banta ng COVID-19 ay nandyan pa lang. Yes, nandun na tayo sa point na trabaho naman kasi nila yon. Pero ano naman lang kasi yung maging mabait tayo sa kanila or maging nice tayo sa pakikipag-usap. Yung hindi na natin sila lolokohin na mag-fake booking pa tayo. Ay, nako. Diba, mga ka-action? Mahirap po yung gano'n. At napaka-importante na irespeto ho natin. Lahat ho tayo. Pare-parehas tayo kumakayod, mga ka-action. At pare-parehas ho tayong humaharap ngayon sa pandemya, mga ka-action. Napaka-importante na irespeto ho natin yung ilan din, mga ka-action. Especially, yung may mga negosyo gano'n, mga ka-action. Dahil mahirap. Alam ho natin lahat yan, mga ka-action. Pero oras ho natin, alas 8, ayan, ilang segundo mga ka-action bago ho sumapit ang alas 8:15, magbibigay daan ho muna kami ng Action Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Hello po mga ka-aksyon. Ayan, isang maksyong morning pa rin po sa ating lahat. Kasama at kapiling nyo pa rin po ang inyong mga lingkod. Ako po si Action Alex Navarro. At siya naman po si Action At ako naman po si Action Claire de Guzman, mga Ayan, ka-aksyon. ako Action Claire. May mga nakikita ko ulam dito. I-send ko sa iyo Ay wow, Oo. kakain tayo mamaya, huwag kang mag-alala. Pero kayo po ba mga ka-action, nakapag-breakfast Kumain na na po ba kayo? Sana nakapag-breakfast na po kayo mga ka-action Oo. para hindi po kayo nagugutom. Yes. Ayan. At yun, mga ka-action, ano? At ayun, may nagtanong pala sa atin. Yes. Sa atin pong technical Side. Sino si Action Conrad? Pero may nagtanong po sa atin kanina dito sa may, ayan, daming ulam. May nagtanong po sa atin dito kanina sa ating comment section. Sabi ni Ma'am Imelda Palma, hello po pala ma'am, good morning po sa kanyan sa Benmali, friend ni Mama Avioli. Yes, Hello po ma'am. hi po. Good morning din po sa inyo at saka sa mga kasama po ninyo dyan. Sabi po niya dito, may tanong lang po ako, paano po kaya yung mga solid Jehovah's Witnesses na religion? Hindi po yata sila nagpapavaccine dahil bawal sa religion po nila. Paano po yung case na ganun po? Kasi parang may nakaringgan lang po ako ng ganun na case. Paano naman po yon? Ayan, maraming salamat po ma'am sa inyo pong katanungan. Pero, ayan po, yung mga saksi po or mga Jehovah's Witnesses po, yes, alam naman po natin na marami po silang ino-observe na bawal yung ganito, Yes. bawal yung ganyan. Pero pagdating po sa bakuna mga ka-action, open po sila dyan. Okay lang po sa kanila yan. Go po sila dyan. Actually mga ka-action, ma-share ko lang din, nung panahon na nag-iisip-isip ako kung magpapabakuna ba ako or hindi. Pero kukuha na ako nun, ready to magpabakuna na ako. Pero yung isa kong kaibigan na Jehovah's Witnesses na nakapag-convince talaga sa akin na ay oo, sige, okay. Kasi mga ka-action, ang kumakalat kasi that time na ang COVID-19 vaccines daw, yung mga COVID-19 vaccines daw na yan, ay ma-alter nito yung genes ng isang tao mga ka-action. Na kapag ka nagpabakuna si Action Claire, ay hindi na siya totally si Action Claire na kilala nyo. Yun yung binabantayan nila dati mga ka-action. Pero dahil sa masusing pag-aaral din ng grupong yan, ng sektang yan mga ka-action, yung Jehovah's Witnesses ay napag-alaman nila at napag-alaman din mga ka-action ng mga medical professional natin na hindi naman talaga niya na-alter yung genes natin mga ka-action. Kaya okay lang yun. At saka yung mga Jehovah's Witnesses po, okay lang po sila dyan. Go po sila sa pagpapabakuna. At may kasama din po kami dito mga ka-action na kabilang doon at nabakunahan na din naman po siya. At majority rin ng mga galing sa or dyan sa saksi ay nagpapabakuna naman po sila mga ka-action. Yes po, mga ka-action. Though yes, meron din talagang ganun Ma'am Imelda, yung mga religions or mga group sekta na ayaw po nila na magpabakuna kasi yun, marami yung based on their issues, mga ka-action, hindi daw maganda yung pagbabakuna. Pero sabi nga natin, respeto lang din doon. Pero sana ma-convince din po natin sila na magpabakuna na din. Nandun na po tayo mga ka-action na may Diyos pa naman. Napag-usapan natin yun Napag-usapan namin yun nila ma'am one time na hindi, may mga nagsasabi kasi na may Diyos pa naman, ganito, ganyan. Opo, may Diyos naman talaga mga ka-action. Pero nasa tao ang gawa. nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa mga ka-action. Yes. At hindi naman implikasyon na baga nakapagpa-booster shot na si ganito or nakapagpabakuna na si Action Claire ay hindi na siya naniniwala na may Yes. Diyos mga ka-action. Totoo po yun. Sabi ko nga po kanina, ang pagiging pilosopo po natin ay ilugar po natin paminsan-minsan mga Yes. ka-action. That's true, man. Pero para sa mga karagdagan pa pong katanungan, ay pwede nyo po yung isend sa aming pong text line na 0922-852-1161. Ayun, maraming salamat din po pala sa katanungan ni Ma'am Imelda Palma, mga ka-action. Pwede po kayo magtanong mga ka-action. At meron din akong kilala, Action Claire, no? At kaibigan ko din yon. Actually, nasa ganyan din siyang religion. At ayun, vaccinated siya. Oo. Fully vaccinated. At hindi dahil sa required sa trabaho o hindi dahil sa kailangan dahil sa trabaho, pero dahil Social importante daw. responsibility. Oo, importante na yung Protektado yung din pamilya tayo. niya, ayan, maging protektado daw laban sa COVID-19. Oo, at yun nga, sinabi nga ni Action Claire kanina, hindi naman ano yung bakuna eh. Hindi niya
tatanggalin yung COVID-19. Oo. Ang gagawin niya magaan. Lesson na lang yung Yes. epekto sa inyo kung Opo. sa atin kung ma-infect man tayo ng COVID-19. 'Di ba kung mababalikan natin mga ka-aksyon, yung epekto ng COVID-19 sa atin sa mga na-infect dati nung wala pang bakuna mga ka-aksyon, 'di ba ang severe, tuloy-tuloy, sunod-sunod na may namamatay mga ka-aksyon. Sunod-sunod na halos hindi na mabakante yung mga crematory mga ka-aksyon. Yun yung nangyari sa India. India. Pero even here mga ka-aksyon, lalong-lalo na nung wala pang bakuna. Ganon yung nangyari. Pero ngayon na may mga protection na yung bawat isa sa atin, though hindi siya 100% na protected tayo ng bakuna, somehow na-lessen mga ka-aksyon yung severe cases. Oo, yun. Oo. Nalilesen, tapos yung alam niyo na mga ka-aksyon, di ba? Yung mga nagkakasakit ng ganito, hirap huminga, hirap sa ganito, ganyan. Pero ayun, sinasabi naman na kapag kayo ay vaccinated, asahan nyo mga ka-aksyon na ang pagtama sa inyo ng COVID-19 ay hindi na malalayon. Malapusa na lamang. Malambing ng konti. Ganyan. Sure. May reply si Ma'am Imelda. Opo ma'am, na debatable talaga itong topic po na ito. Ito pong sinabi po ninyo, debatable din talaga ito. Na kahit nga po sabi nila kahit na between death and life na they will refuse pa rin talaga yung kanyan. Pero yun, respeto na lang din siguro. Oo. Pero ang hirap din ma'am, no? Ang hirap din isipin kung bakit po gano'n. Paano kapag nanganganib na talaga yung buhay ng isang tao. It's good to know ganun patakaran. It is good to know na ganun din patakaran nila pala. Oo, yes ma'am. Pero dito po sa aspetong ito po, dito sa sinasabi po ninyo ma'am, opo, dyan po talaga sila kilala or strict po talaga sila pagdating po dyan sa usaping ganyan, mga ka-aksyon. At Kaya, isa din sa mga dahilan kasi kaya nagkakaroon ng ganyan dahil dun din sa mga fake news Yung alam mo yung sinasabi na kapag ka ikaw ay nagpabakuna magiging yun nga zombie. Tatandaan mo, magiging kung hindi man zombie, magiging robot ka daw. Makokontrol ka daw nila in the near future. Well, hindi tayo sigurado. pero one time, Ma'am Imelda, na palitan din ako ng kuro-kuro doon sa kaibigan ko na ganyan ang religion. Pero wala din ako magawa kasi syempre, doon na sila, yun na talaga yung pinaniniwalaan nila mga ka-aksyon. At yun, respeto na lang din yung ginawa ko doon that time. Pero magkaibigan pa rin naman kami. Isa nga siya sa mga close friends ko Pero ayun, debatable din talaga yan mga ka-aksyon. Kaya nga may mga company, may mga establishment, may mga opisina, may mga tanggapan mga ka-aksyon, natatanungin talaga nila kung ano yung religion mo. Doon sa mga resume, dapat kailangan nandun yung religion mo mga ka-aksyon. Para nang sa ganun, alam nila kung papaano kanila i-approach. Oo, i-approach. Kasi syempre, nasa batas din naman yan mga ka-aksyon na dapat hindi tayo racist mga ka-aksyon. Na regardless of our religion, regardless of our ethnicity, regardless of our race, ay dapat nandoon na patas pa rin. Nandoon yung equity, nandoon yung equality ng access natin sa mga government projects mga ka-aksyon or dun sa access ng mga pagtatrabaho. Totoo yan. Totoo yan sinasabi ng Action Claire. Sa buong bansa nga, meron tayong tinatawag na yung faith commission, parang ganyan. Kaya papapansin mo kapag merong SONA, lahat ng religion nandoon sa isang linya ng upuan. Para maging fair. Yes. Para marinig din yung voice ng bawat isang mga ka-aksyon. Ganon mga ka-aksyon. Dahil yan, kung meron kayong mga dyan na medyo hindi walang paggalang sa religion nyo, ano nyo, di ba? Oo. Kasi karapatan din yun Hello, good morning din po kay Mama Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Kay Sir Salvamar Cancino. Parang ang ganda ng pag-usapan ng ganito, Ma'am Imelda, no? Oo, nakaka-exercise ng mga brain cells. Magpadala ka daw ng tinapay, sabi ng texter actually. Wala, wrong send lang yun. Padala ng tinapay, sabi. Wrong send. Naisave siguro nila yung number ng Action Radio. Padala ng tinapay, sabi niya. Ayun.
Wala lang. Binabasa ko dito mga ka-action. Ay, good morning po pala. Sabi dito, Action Claire, dahil ang vaccine is chemical, marami nang magkakasakit at namamatay dahil sa vaccine niyan. Maraming magpapatunay na totoo ang kanilang sinasabi. Wait lang. Medyo mahaba-haba siguro. Pero sabi naman, sabi dito, dahil ang vaccine is chemical, marami ang nagkakasakit at namamatay dahil sa vaccine niyan. Marami ang magpapatunay na totoo ang kanilang mga sinasabi. May mga ebidensya sila, sabi niya. Nagets mo ba, Action Claire? Oh. Kaya napakahalaga mga ka-aksyon na maging tapat tayo. Opo. Maging honest tayo sa pagde-declare kung ano yung current condition ng katawan natin. Ha? Malinaw po yun mga ka-aksyon. Sabi dito, hindi kami favor sa panukala. Hindi mandatory ang vaccine. Pwede namin kayong kasuhan. At isa pa, wala sa batas na arestuhin ang mga unvaccinated. Yes, wala naman po pa talaga. sa batas. Opo. Mga At wala ka-action. ding batas mga ka-aksyon na nagsasabi na mandatory na ang bakunahan or Oo. vaccination. Ito siguro mga yung ka-aksyon. pinag-uusapan natin kanina na hindi siya mandated. Pero Oo. nakikita natin na Nandoon yung Oo. treatment na mas Yes. pabor na yung treatment ng gobyerno sa mga vaccinated individuals. compare doon sa unvaccinated mga Yes, ka-aksyon. totoo yan. So, ayun, mga ka-action. Hindi rin natin masabi kung ginigipit ba ng gobyerno ang mamamayan Yes. dahil dito sa treatment na ito o baka strategy lang nila ito o nga panggigipit para ang lahat ay mabakunahan na mga ka-aksyon. Pero, yun mga ka-aksyon, dahil nga democratic yung bansa natin, may choice pa rin naman ang bawat isa sa atin to refuse vaccination. Pero kapag kung ano man po ang mangyari, kwan na lang din yun. We are responsible na lang din doon mga ka-aksyon. Pero kapag may nagbanta po sa buhay ninyo na hindi ka na makakapasok dito sa lugar na ito kapag hindi ka bakunado, ipapakulong kita kapag hindi ka bakunado, abay mag-report na po kayo dyan mga ka-aksyon. Kasi against na talaga yan sa batas mga ka-aksyon. Ayun. So, kakampi nyo po kami, mga ka. Ay, charot lang. No? Okay, mga ka-action, ano? At, ayun. Wala lang, natawa lang kami ni Action Claire, no? Dahil, ayan, ako, mag-send pa rin ho kayo ng inyong mga text messages sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede kayo bumisita po sa aming Facebook page. Sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Sabi ni Ma'am Precious Gem, super happy ako talaga pag nakikita ko po kayo na magkakasama mga idol ko. Hopefully na okay na din si Sir Jeric Pasilyao. Ayan, na okay na po siguro si Action Jeric. Baka gusto niyo ma'am, magkwan tayo. Pasyal tayo. Pasyal kami dyan. Saan Sa ba? San Quintin. Saan ang San Quintin? Di ba Tayug? After ng Tayug, Action Alex, San Quintin. Wow. Mm-mm. So, mas malapit lang sila sa inyo, Action Claire. Oo, lagi kami dyan kapag nagde-deliver kami ng mga benta dati dyan sa may San Quintin. Anong benta yan? Benta. Oo, kasi nagbebenta ho kami ng Action Claire ng pastillas. Ano ba yan, girl? Mamaya maniwala sila sa'yo, bibili sila. Tapos wala pala tayong tinda. Diba? May nagtanong dito, meron ba kayong ganito? Pabili Wala. naman, pa-deliver. Diba? Awanan. Diba? Awanan, mga ka-action. Pero ayun, sinasabi namin sa inyo, dapat nung una pa lang, nagnegosyo na tayo. Face mask! Oh, Face sure shield! po, ma'am, sabi niya. Kailan po, ma'am? Paset na lang. Paset na lang ho, para yung chopper, tawagan ko siya. Si Kuya Will. Hindi. Ay, pero totoo yung sinasabi mo na dapat pala nung una pa lang nagnegosyo Face na mask. tayo. Pero hindi pa naman huli ang lahat mga ka-action kasi ito na yung new normal natin eh. Kapag ka nagbabalak po kayo na magnegosyo sa inyo pong mga barangay, lalo kapag ka malaki yung barangay nyo, go mga ka-action. Kapag kailangan nyo po ng supplier, marami po dito sa Dagupan. Hindi kasi kung papansinin mo naman, Action Claire, no? Magbago man ang takbo ng mundo ngayon. Ay, malalim na naman yun, Hindi, pero magbago man ang takbo ng mundo ngayon, mga ka-action, no? Darating at darating pa rin sa punto na itong face mask, pagsusot ng face mask, makakasanayan na ho natin ito, mga ka-action. O, tama po kayo. At malay mo, dumating yung araw magkaanak ka-action, Claire. Sa 20... Kailan mo babalak magkaanak? Hindi ko alam. Sabi na 2030, ganyan. Oo. Sabihin siguro ng anak mo, Ma,
ba't lagi niyo tinatakpan yung bibig niyo? Oo nga, yun nga din yung isang Siguro kwan. napaka-importante ng bibig, ano? Oo. Baka hindi malayo kapag may yung mga susunod na henerasyon, ano, baka sabihin nila, private part na. Oo, ito ang private part, mga ka-action. Bibig ang pinaka-private part, sabihin tuloy nila. Diba? Dahil tinatakpan mo siya. Ay, Darating at darating. Ay, sabi Sige, ni Ma'am go. Imelda Palma na confusing po ha, hindi mandated, wala pa sa batas. Pero seemingly like we are obligated to be vaccinated. Oo nga po mga ka-action, contradicting issues po yan. Pero as of now kasi, wala pa naman kasi talaga yung nagmamandate na mandatory na ang pagbabakuna. Pero ang response kasi ng government mga ka-action, response ng mga policy makers ay yon. Yung response nila or yung approach nila ay parang kailangan na talaga Yes. magpabakuna. Parang- Kasi parang- ano na lang yung magiging access ng mga unvaccinated kapag patuloy yung policy na ito, yung mga polisiyang ito, mga ka-action. Parang ang lakas ang lakas maka-mandate. Parang mandatory na siya kapag papansinin mong you are not allowed to enter this establishment if you are not fully vaccinated. 'Di ba? Kasi vaccination card Kapag Oo. vaccination card, ibig sabihin fully vaccinated dapat. Oo. Kasi yung ibinibigay naman doon sa mga first dose. At saka ganyan. walang QR code Diba? kapag first dose pa lang yun. Yes, mga ka-action. So, ayun, pansinin mo ninyo, no? Mm. Ayaw man nating isipin na ito ay Mandatoryo na. mandatoryo. Mm. Nandun pa rin sa puntong yun. Siguro, kwento, steps. Steps. Steps Totoo papunta sa mandatory na pagpapa. Paunti-unti, di ba, na steps Last year yan pa rin yung pinag-uusapan natin, Action Alex, yung mandatory na ba? Yung treatment ng vaccinated at unvaccinated individual. Pero hindi pa daw Okay lang yun, ma'am. Sabi kasi ni Ma'am, panggulo talaga ako pandagdag issues pa mamaya, makulangan na kayo sa oras dahil taka-message ko kasi talaga nga makomentary. Okay lang yun, Ma'am. Mas maganda nga po yun, Ma'am, kapag kapag ka May nagpapalitan yes. yung interaction ng listeners, ng viewers, Opo. ng dito po sa amin mga ka-action. Ipagpatuloy niyo lang ho, ma'am. Sige, magtanong pa po kayo. Maganda Pero ho yung ano. maganda rin naman yung mga tanong ni Ma'am Imelda kasi totoo naman kasi reality mga ka-action. Wala ngang batas na nagsasabing kailangan na or dapat na talaga. Pero yung ginagawa ng policy makers ay parang papunta na din doon. 'Di ba? One time nga, sinabi ko kay Action Jeric na may narinig ako isang babae, may katawag siya mga ka-action, tapos bumibili kasi ako sa kanya. Tapos hindi pa pala siya fully vaccinated mga ka-action. Tapos yung face mask niya nakababa. Tapos sabi niya sa kausap niya, akala ko ako yung pinagsasabihan niya. Sabi niya na, ayoko magpabakuna. Sabi niya gano'n, pag pinilit nila ako magpabakuna, magpapakamatay ako kang gano'n mga ka-action na, nawindang naman akong gano'n. Akala ko ako yung kinakausap. Yung pala may ibang kausap. Pero nakaka-alarma din yun, no? Oo. Na pag pinilit daw siya magpabakuna ay magpapakamatay siya. Yun yung sa palengke. Mm? Yun yung sa palengke. Oo, sis. Oo, narinig ko yun nung isang araw. Diyan naman sa palengke, meron naman mga ano dyan. yung tipong, alam mo na. Sabi ni Ma'am Imelda, isa po kasi ako sa top Marites. Latest sa teaching force ng Benmali. Wow, kayo. Asa din ho pala kayo sa mga Marites, ha? Pero in a good way ito, Yes, hindi in a siya good fake way. news. Yes. Kasi yung iba kasi mema lang. Pero hello, magandang umaga din po sa mga taga dyan sa Benmalay, central ng Benmaloy. Oo. Hello po sa mga guro, sa mga kaibigan po, sa mga friendship ni Ma'am Viole Valdez Ferrer dyan sa Yes. Benmalay, mga ka-action. Hello po sa inyo at maraming salamat po sa inyong tuloy-tuloy at walang sawang pagtutok po sa mga programa po ng DWCM Action Radio Pangasinan, mga ka-action. Speaking of Marites, Marisa at Marieta, mga ka-action. Alam nyo, kung magiging ganyan lang din kayo, kung papangarapin yung maging ganyan, mga ka-action, in a good way. Oo. Ikaw, Action Yung- Claire, ano ka? Marisa, Marites, Hoy, alam mo ba? Marieta. Maihalin, wala naman. Ako, Mari, ito pa. Ganon. Tolits daw pag lalaki. Ay, Tol, anong tolits? latest? Ay, tapos, tulisa, mga ganon. Ano? Wala, tolits lang. Tolits Kapag ka lang. lalaki na medyo marites ang datingan. Ay, tol. Wala namang masama mga ka-action kapag marites kayo. Minsan nga, alam nyo ba, may mga kilala kaming media
na nakikipagkaibigan yung mga yan sa mga marites para kapag ka may issue sa barangay, Kasi agad na kailangan. ititimbre doon sa media, mga ka-action. Yun yung good side ng marites. Pero Yes. kapag yung marites naman na nakakasira na siya ng reputasyon, yan, reputasyon. Speaking of reputasyon, mahirap po mga ka-action na nadadawit Mahirap. tayo sa slander, mga Yes. ka-action. Yung wala naman tayong basihan, Mhm. pero nagpapakalat tayo ng maling impormasyon doon sa buhay ng isang Yes. tao. Wag po tayo Si estas sasangkot. corpevemido con alguien no te Wag po bebes. tayo magpapadawit sa mga ganun mga ka-aksyon. Mainam na safe tayo, Opo. na ligtas tayo. Kung pwedeng hindi na tayo makialam Mhm. sa hindi naman verified na issue sa barangay ninyo. Yes, mga Wag ka-aksyon. na mga ka-aksyon, wag na. Huwag nyo na ako kami, huwag nyo na itimbre sa amin. 'Di ba, mga ka-action? At yun din. Pero yung malaking tulong ho yung mga Marisa, Marites at some point, mga ka-action, sa amin. 'Di ba, Action Claire? Oo. Yes. Yes po, hindi pa kami magsasawa. Ano sabi? Sabi mo kasi kanina, salamat sa walang sawang pagtutok. Sabi ni Ma'am Imelda Palma, yes po, hindi po kami magsasawa kasi hindi ko na kasi lively ata to lovely ang action radio ever po. Yun! Ay, So lively. Yes, ma'am. Blake Lively, kilala niyo po yan, mga. Pwera na lang, ma'am, sa programang LNU kapag ka medyo masakit. Oo. Hindi kami lively doon, medyo iyakin kami doon. Yes, ma'am. Iyakin si Action Claire doon, mga ka-action. Medyo sad girl siya doon. Sad boy ka din Oo. doon. Dapat pala ang tawag natin doon, Hello mga sad girl. Hello mga sad girl. Ay, mga sad boy. Ganun. Ako Pero nga pala hindi. si sad boy Alex Navarro. Tapos ako si sad girl. No, Claire Di Guzman. I don't know. Hindi, ayoko. Sad Minsan lang yun. Diba? Minsan lang. Oo. Malay mo sa Martes. Yun. Hindi. Sad boy. Sad girl. Sad girl to. Section Claire ngayon dahil hindi Hindi siya po. nakauwi. Medyo nakakamiss din. Pero Medj lang dahil nga sa work, kailangan pa rin Yes. natin mga ka-action. Ayun. So, Action Claire, may mga babatiin ka pa ba? Ayan, batiin natin si Melody. Melody Lumibaw ng Umingan, Pangasinan, mga ka-action. Binabati ko din ang Lumibaw family ng Binmalay, Oo nga. Pangasinan. Batiin ko din pala si Ate Alma na lumibaw din. Saan sa Binmalay, Pangasinan din, mga ka-action. Sa may Santa Rosa, si Alexa, si Erica, at saka si nanay po ni Ate Alma. Hello, good morning po sa inyo dyan. Miss ko na po kayo. Binabati ko ang Milson Fernandez Lumibaw family ng Binmalay. Wala, magkamag-anak siguro Oo, yun. magkamag-anak yan. Fernandez Lumibaw din ba? Ay, hindi ko pa pala tanong ko. Oo, sige. Pero Basta- hello din po kay Ma'am Delia Cabais, kay Sir Salvamar Cancino. Uy, hello kay Sir Salvamar. Hanggang ngayon, nakatutok pa rin siya, no? Natatawa ako kasi may mga nagkakamali na tinatawag si Sir na ma'am. Ala, Si pasensya Sir na po kayo, ma'am. Salvamar. Ay, sir ha. Pero Sir Salvamar ito. Hello po, sir. Kamusta po kayo? Kay Celio Degario Versosa. At kay Engineer Rose Montemayor Passion. Good Yan, morning po. Good morning din from Anglers Club of Lingayen. Ayan, from Oo. Dave Hugo Olanday. Nabasa mo? Hindi, pero naririnig ko na yan, sis. Yes, ayun. So, good morning po sa inyo mga ka-action. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtutok at pagsuporta sa mga programa ng DWCM Action Radio Pangasinan, mga ka-action. Binabati ho namin kayo muli ng isang ma-aksyong morning. Nako, magkapi-kapi na kayo mga ka-action. Simulan nyo na hong lutuin ang inyong almusal dahil napaka-importante na may laman muna ang sikmura. Yes. Nakita ko nga doon siya share ni Ma'am Davo, no, na yung tiyan parang mas nagiging worse kapag walang laman. Oo, kapag kasi morning. nagkukulubot-kulubot yung mga kwan, yung mga Yung mga intestines ugat. natin. Tapos kapag ka nabigla yung tiyan natin na kumain agad, mas lalong sumasakit. Oh, totoo Kasi yan. nababanat siya mga ka-action. Totoo yun, mga ka-action. Kaya importante, Action Claire. Kumain po tayo sa tamang Almusal oras. tayong dalawa. May tanong. Mamaya May na tanong muna si yung... Ma'am Imelda. Mamaya muna yung tanong. Mamaya, Ma'am ma'am. Imelda. I-verify po ni Action Alex yan kung Opo. taga-dyan sila. Yes. Okay. Pero oras ho natin mga ka-action, 8:44 ng umaga. Magbibigay daan ho muna kami ni Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala. This time check is brought
Alright mga ka-action. Muli nagbabalik programa ang Barangay Barangay. Patrol. Akala ko Love Notes Unlimited. Oo, sabi ko, love notes. La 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 la. La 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 la. Namiss mo na maging sad boy. Oh, ayan mga ka-action. Ako 8:59. Ako, Ma'am Floor. Tama? Ma'am Imelda. Ay, Ma'am Imelda. Ma'am Imelda. Hindi ko po alam kung taga saan sila, pero ayan, wag ho kayo mag-alala sa mga susunod na araw, lilinawin ko po sa kanila, no? Tulog pa po ngayon eh. Chinat ko naman eh, kasi inutusan ako ni Claire. Pero ayan, at wala pong response. So, naugi. Pero ayan, maraming salamat po mga ka-action, ano, sa inyo hong walang sawa pagsuporta sa mga programa po ng Action Radio. Nako, hanggang dito na lamang Action Claire. Yes, kasi 8:59 na po ng umaga mga ka-aksyon at hudyat na po ito ng pagpapaalam po namin dito sa Barangay Patrol. Nakasama ho natin sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. Sa pangalan ho ng aming station manager, Section Violi Valdez Ferrer. Maraming salamat po sa mga sumabaybay po sa amin sa Facebook Live at saka sa 1161 kHz mga ka-aksyon. Muli ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po, Section Alex Navarro mga ka-aksyon. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po. Nakasama nyo sa programang Barangay Patrol. Ang inyong mga lingkod dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon! Una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino.